Ayan guys, kung nakikita nyo, ang layo-layo ng nilalakad namin bago makarating doon sa falls. Ayan. Ang falls is nasa ibaba ng Isarug. Isarug, Bicol. Sobrang daming tao guys. Ang layo na ng nilakad namin. Hulugan dyan lang isa, hulugan. Babaw ka lang palaan. Ano yan? Ayaw kasi. Pinapadaran ng ship niya, napin mo sa tungkol sa pen. Nalinawin ka man. Sabi ko na, magdara kong duyan. Nagdara ka? Kumbaga sila na yan. Saan sila? Si Marlon. Bakit kasi nagre-reklamo ka? Nakita ka niya ate.